Did you see Max? Ask mommy to bite the trolley. Come on, let's go home. Yung trolley natin dun, oh. Naiwan. Tara. 1 hour and a half na tayo. Sleep. We're going to sleep na. Manood lang kayo. Wag kami ang maglalaro. Ha? Wala to kasi sa atin yung bata tayo. Ngayon lang kami maglalaro. Airplane! Yeah. O, diba? Ha! Sinuro kasi. Ay. Mayaman daw tayo. Airplane tayo. Tapos mayati. Yan. Yan. Yaman natin, oh. May car. Nakatira tayo sa palasyo. Taran! Taran! Ang ganda! Ha? Baba. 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 Nakita niya Baba. Baba. Si Baba. Kaya mo si Baba. May sali dito. Lagyan mo na ng design yun, ah. Mabasag eh. Ito. I-ano natin. Diyan ka lang, huwag kang bumaba. Wala kahit kasi ito nung bata tayo. Tsaka wala rin naman tayong snow kasi kain. Gawa ka halo-halo. You want some halo-halo? Sa susunod, magdala tayo ng sago dito. Magdala ka ng sago. May airplane ka pa, Karsa. Mayaman ako. Yan, may airplane pa ako niyan, no? Airplane, may car. Nakagawa ka pa ng airplane at Karsa. Nyok-nyok na. Maglaro ka na. Yes! Ito yung river na nag-ice na siya. Naglalaro na si... yung malaga namin, oh, nakaupo sa trolley. Ayan, oh, yung isa ko. Wow, dito ka lang, Max. Huwag, no? Stay there. Huwag ka maingay, mama. Okay, tama na paglalaro namin. Kayo na. Promise. Maxie!